Hi guys! Welcome back to my channel. At ang bagong recipe natin for today ay ang aming family's traditional recipe na fresh lumpia, Macau style. And kung bago ka lang po sa aking channel, please don't forget to like, share, and subscribe. And pakihit na rin po ng notification bell para ma-notify po kayo sa aking susunod na mga recipe. Tara, luto tayo. At ang ating mga ingredients, chopped garlic and chopped onions, chicken liver na chopped din po, chicken breast meat, fresh shrimp, chopped peanuts o mani, at ang ginamit ko instead of ubod ay Chinese singkamas and carrots. Of course, meron tayong lumpia wrapper, lettuce, soy sauce, cooking oil, sugar, black pepper, salt, chicken cubes, and cornstarch. Let's start cooking. Sa ating mainit na kawali, maglagay lang po ng cooking oil at ilagay po ang ating chopped garlic. Isutay lang po natin ito and sunod po natin ang ating chopped onions. Ilagay na rin po ang ating chicken meat at ang ating chicken liver. Paghahaluin lang po natin ito. Then, idadagdag po natin ang ating fresh shrimp. At hahaluin lang po ulit. Maglagay po tayo ng salt. At 3 basong tubig na may katas po ng dinikdik na balat ng hipon. At takpan lang po natin hanggang ito ay kumulo. Magdagdag po ng isang nor cubes. Chicken cubes po ang aking ginamit dito. At 2 tablespoon na soy sauce. Magdagdag din po ng 2 teaspoon ng ground black pepper. At 1/4 cup ng white sugar. Takpan at pakuluin ng hanggang sa 3 minuto. At idagdag na po ang ating Chinese singkamas at ang ating carrots. Maganda pong maninipis ang paghiwa ng ating Chinese singkamas at ng ating carrots. Haluin lamang po ito at takpan po siya hanggang ito ay maluto. Haluin po ulit. Takpan hanggang sa ito ay totally na maluto. Huwag pong overcook kasi mawawala po yung crunchiness ng ating Chinese singkamas at ng ating carrots. So, ita-transfer lang po natin ang luto na nating Chinese singkamas at carrots o yung ating fresh lumpia filling. So, yung sabaw niya na maiiwan ay ito yung gagamitin nating fresh lumpia sauce. So, maglalagay lang po tayo ng 1/2 cup ng white sugar at 2 teaspoon po ng ground black pepper.
haluin lang po natin ito at ilalagay na po natin ang ating cornstarch na tinunaw po sa tubig at haluin lang po natin hanggang sa mag-thicken po ang sauce. Ito turn off lang po natin ang ating apoy at idadagdag na po natin ang ating chopped na peanuts o mani at ang ating fresh chopped garlic. Dapat po mahuli po ang paglagay nito at wala na pong apoy para po ang crunchiness po ng ating peanut ay masustain at saka yung anghang po ng ating garlic ay hindi mawawala. Dahil itong dalawang ingredients na to ang magbibigay ng masarap na lasa sa ating lumpia, fresh lumpia sauce. Ayan, haluin lang po natin. Ayan, okay na po siya. Ready na po ang ating sauce at ang ating fresh lumpia filling. Mag-start na po tayong magbalot. So, meron tayong fresh lumpia, meron po tayong lettuce, yung sauce, and yung filling. So, maglay lang po tayo ng lumpia wrapper sa plate, and then ilalagay lang po natin ang lettuce. Sa paglagay po ng lettuce, kailangan labas po yung dulo po ng ating lettuce sa labas po ng wrapper. Then, maglagay po tayo ng filling. Mga 2 kutsara po ang ilalagay po natin. Then, maglagay na po tayo ng sauce. 1 tablespoon lang po. And, yan. Scatter lang po natin dyan. So, tamang-tama lang po yung thickness po ng ating sauce. Hindi siya ganun kabasa, hindi rin siya gaanong katuyo. So, i-fold lang natin yung dulo and then i-roll lang po natin. Ayan, napakadali lang pong gawin. And, nagustuhan po namin ang process po ng fresh lumpia na to. So, ibabalot lang po natin siya ng plastic or pwede po kayong gumamit ng wax paper or tinatawag na glassine. Ayan. So, ready na yung ating fresh lumpia. Ayan, napakaganda niya. And, hassle-free eating po siya kasi kahit saan, pwede mo siyang kainin. No need na po maghanap pa ng plate para ilagay po ang sauce. Ayan, magbalik po ulit tayo ng isa. So, 2 tablespoon lang po ang ilalagay natin. Napakadaling gawin lang po. And napakasarap po ng recipe na to. Lalo na po pag na-chill overnight. Masarap po pag cold. Napakalinamnam dahil sa mani at may kagat po ng anghang dahil po sa bawang. Ayan. Madali lang po siyang gawin. Madali lang talaga siyang ibalot. So, make sure na medyo pasikip po tayo magbalot para hindi po siya pangit tingnan. Ayan, napakaganda niya na. So, nagbalot po ako ng 6 na peraso pero marami po itong nagawa natin. So, ito po yung itsura niya. So, ready to eat na po siya. No need na po ng sauce na ilalagay pa po sa labas. So, kahit sa mga mag-picnic po or sa mga occasions is kukuha na lang po yung mga bisita natin. Then, ready to eat na siya. Ayan, napakasarap po niyan. Gustong-gusto ko ang lasa na to kasi andyan yung crunchiness po ng ating Chinese singkamas at saka no carrots and of course yung anghang at linamnam po ng ating sauce. So this is it, our traditional family recipe na fresh lumpia Macau style made with Chinese singkamas.